Hi mga kaibon! Welcome back po sa channel natin, Ibon at Iba Pa. Sa mga hindi pa po pala nakasubscribe, subscribe na po kayo at pakihit na rin po yung notification bell para updated po kayo sa mga videos natin na ina-upload every week po mga kaibon. Ngayong araw na ito mga kaibon, may simpleng pag-uusapan lang tayo. Ito yung katanungan parate at nakikita rin natin sa mga FB page na mga vlogger nga ba? Magandang tanong to mga vlogger nga ba sa mga tiangge, like sa mga Bukawi, sa mga Grotto, sa mga Malabon, sila nga ba talaga yung nagpabagsak ng presyo ng ibon? Diba? Napakagandang tanong ito mga kaibon. Kaya sasagutin natin to mga kaibon. Sasagutin natin, bibigyan natin ng linaw kung sila nga ba. Kasi maraming tao, maraming mag-iibon na sila yung sinisisi. Pero titingnan natin kung yung mga vlogger nga ba ang nagpabagsak ng presyo ng ibon. Siyempre, sasagutin natin yan mga kaibon. Pero, bago natin sagutin, siyempre, magsa-shoutout muna tayo sa mga kaibon nating walang sawang sumusuporta sa channel natin. At dahil sa inyo mga kaibon, nagpapatuloy po tayo magbigay ng update sa industriya ng pag-iibon. Okay mga kaibon? Okay mga kaibon, ngayon syempre magsa-shoutout na tayo sa mga kaibon nating walang sawang sumusuporta sa atin. At una sa listahan natin, shoutout kay Kaibon All-Star Mini Avery ng Porac, Pampanga. Sa mga taga Pampanga dyan, mabuhay po kayo. Mount Samat Mini Avery ni Kaibon Christopher Tibayan. Crown and Anchor Avery ng Las Piñas City. Feeling ko seaman mga to. South Mag-iibon ng Las Piñas. Mimangot Magyaya, Dennis Magyaya, Gary Boy Servito ng Las Piñas. Mga taga Las Piñas, mabuhay po kayo. Kay Kaibon Oliver Avelia, kay Kaibon Jonathan Avery ng Paumbong, Bulacan. Sa mga taga Bulacan dyan, mabuhay po kayo. Kaibon Ronnie ng Tagaytay, sa mga Tagaytay. Ironworks TV, kay Kaibon Jennifer Karamat, Frederick Villar, Peter Zapata, Biatsuel Cantara. Salamat sa pagsuporta kay Ibon. Noli Bautista, Geoffrey Likot, Rysel Birds, RMG Rod from QC. Galing kami dyan, Quezon City, mabuhay po kayo. Patak from ENC Mini Avery ng MME from Alabang, Muntinlupa. Mga big time breeder ng Muntinlupa dyan, mabuhay po kayo dyan. Dennis Corpus, Van Avery ng Lipa, Batangas. FCV Avery ng Gapan, Nueva Ecija. Triple T Avery ng San Miguel, Bulacan. Joel Concepcion ng Bulacan, Bulacan. Mabuhay po kayo sa mga taga Bulacan dyan. Tristan Eric Laigo at kay Kaibon Anton Castro ng Malolos, Bulacan. Maraming salamat po sa patuloy na suporta nyo. Dahil po sa inyo, nagpapatuloy po tayo mga kaibon. God bless po. Okay, ngayon mga kaibon, sasagutin na natin yung katanungan. Diretso na tayo sa sagot. At yung katanungan, ulitin natin is, mga vlogger nga ba sa mga tiangge, katulad ng tianggian sa Bukawi, Malabon at Grotto, sila nga ba yung nagpabagsak ng presyo ng ibon? Napakagandang katanungan to para bigyan din natin ng linaw at bigyan din natin ng boses, 'di ba? Yung kung sino man yung mga natatamaan dito. Kasi para rin to sa kaalaman ng lahat. Okay mga kaibon, ang unang sagot natin diyan o actually ang unang factor na makukonsider natin dyan mga kaibon bago tayo magturo kung sino nga ba o yung mga vlogger nga ba yung dahilan ng pagbagsak ng industriya ng pag-iibon o presyo ng ibon is yung tinatawag nilang supply and demand. Siyempre unang-una sa listahan yun mga kaibon. Kasi kahit sa anong negosyo mga kaibon, kahit ano pang negosyo yan mga kaibon, kung ang demand is onti lang naman tapos ang supply napakadami mga kaibon, syempre bababa talaga yung presyo.
ng kahit anong produkto, mga kaibon. Kahit mapasili pa yan. Kasi ngayon, yung sili, nagmamahal na naman. Ibig sabihin, yung supply onte, yung demand naman malaki. Isang factor po yan kung bakit tumataas o bumabagsak ang kahit anong produkto o kahit presyo pa ng ibon. Yung supply and demand na yan. Isang factor po yan, mga kaibon. Okay? Ang pangalawang factor dito, mga kaibon, is ito yung tinatawag nila, sinasabi ko parati, di ba? Yung bawat lugar may grupo. Di ba? Katulad sa Pampanga, maraming grupo-grupo mag-iibon dyan. Batangas, marami. Laguna, Cavite, Bulacan, Muntinlupa. May mga grupo-grupo po yan na mga mag-iibon eh. At sa bawat grupong po yan, mga kaibon, syempre, yung presyo ng isang grupo, kunwari, iba, ang presyo ng ibang grupo, iba. Kaya yun po yung pang number 2. Hindi po natin masisigurado kung ang presyo is nasusunod ng iba't ibang grupo o iba't ibang tao. Kasi syempre may kanya-kanyang diskarte po yan, mga kaibon. Kanya-kanyang presyo, kanya-kanyang ibon kasi. Katulad, kuwari dito sa Bulacan, ang presyuhan natin dito, kuwari ng Lutino, 5,000. Yung Crimino dito, 5,000. Hindi natin alam sa ibang grupo o sa ibang lugar, mas mababa, onte, o mas mataas. Kasi nga, iba-iba. Diba? Iba-iba yung diskarte, iba-iba yung pinanggalingan ng ibon, iba-iba yung kalidad ng ibon, mga kaibon. Kaya, kung sasabihin natin na yung vlogger talaga, yung nagpabagsak o nagpapababa ng presyo ng ibon, hindi po natin masasabi yan. Probably may factor na dala sila, pero hindi sila talaga, to be honest, yung sinisisi dapat dito. Kasi may mga factor behind that. Di ba, mga kaibon? At ito, yung pang number 3. Feeling ko ito yung pinakamalaking factor sa lahat. Kasi ito, dito po kayo magugulat. Tapos i-explain natin kung bakit ito yung may pinakamalaking factor talaga. Okay, isasama-sama na natin dito lahat, mga kaibon. Handa na ba kayo? Iba siguro alam na to, pero iba hindi pa. Okay? Ang pang number 3 po na factor, sa feeling namin, ito yung may pinakamalaking impact bakit buwabagsak o bumababa ang presyo ng pag-ibon is ito yung mga group chat o GC na bawal maglagay ng ibon na walang price. Ibig sabihin, pag nag-post kayo sa GC na yun, mga kaibon, kailangan yung ibon mo na binibenta, lalagyan mo ng presyo. Tama po ang narinig nyo. Kasi sa ibang grupo, di ba, bawal talaga walang price. Pero may ibang mga grupo din na bawal sa kanila walang price. Dapat pag nagbenta ka, may price talaga. Bakit natin nasabing factor talaga to? Kasi syempre, pag nakita ng ibang nagbebenta doon na mababa yung presyo ng isa, syempre bababaan niya na rin yung presyo niya para makabenta siya. Parang ganun yung nangyayari. Parang domino effect. Parang naghihilaan na lang pababa. Kaya ito yung isa sa pinakamalaking factor talaga. Hindi ito pwedeng pakialaman din ni Facebook kasi nga nirerespeto ni Facebook ang privacy ng isang group chat. Kaya kahit mag-post ka dito ng video ng ibon o price ng ibon, wala si Facebook pakialam dito kasi may privacy po yun. Hindi pwede ni Facebook pakialaman. Okay, ang nangyayari kasi sa mga grupong to o sa mga gising to is ito pa yung masakit, mga kaibon. Katotohanan to. Ginagamit nila ang salitang quitting para makabenta. Grabe. Ang ibang nagki-quit naman talaga, mga kaibon, is ano naman talaga yung legit na nagki-quit, mga kaibon. Kasi nga, sabi ko nung nakaraang mga video is bali siguro busy sa trabaho, hindi na talaga maasikaso, o baka may health issue kasi baka allergy sa mga balahibo ng ibon.
May mga valid reason naman talaga mga kaibon. Pero yung mga iba ay nako, ginagamit yung quitting para makabenta lang ng ibon na mababa, na bagsak presyo na ibon. Ilang beses na po yun mga kaibon. Mayroon dito, nakita namin, at tatawa lang nga kami kasi parang sobrang desperado na. Ilang buwan na, quitting pa rin. Ubos na yung ibon pero nagbebenta ka rin pa rin for quitting. Puro quitting lang yung alam. Pero ang purpose talaga nun is makabenta lang talaga ng ibon. Ang purpose nun is babagsak lang talaga yung presyo ng ibon. Ginawa na talagang negosyo ni kuya ang pag-iibon. Dindiskartihan na lang yung quitting na word para makabenta ng ibon. Wala naman yung problema mga kaibon kanya-kanyang diskarte, pero ito garapalan na kasi mga kaibon Tayo, nagbababa naman ng presyo talaga tayo kahit sino naman siguro na mag-iibon. Pag kailangan na talaga i-out, ibababa talaga yung presyo. Pero wag naman yung garapalan na lahat-lahat libo-libong nandun sa GC makakakita. Di ba? Siguro may buyer ka, kayo na lang mag-uusap na dalawa, pero wag naman yung grabe naman, yung sobrang garapalan na. Actually, nag-post tayo doon, pang asar lang naman, o pang ano lang, palipas oras. kumbaga kung ano lang, testing lang, pero di naman. Pero kung may kukuha, ay wala tayong magagawa, nabitawan natin. O pa-dilute, pang ano lang, pang gulo lang, 500 pesos. Yung mga ganon, kasi minsan yung mga tropa parang gusto nila trip din, kaya nangyayari yung ganon mga kaibon. Pero baka may magsabi na naman dyan, apektado kasi baka hindi pa nakabawi sa ibon. Masasabi ko lang dyan mga kaibon, lahat ng ibon po natin mga kaibon, kung anong man ibon natin sa ibonan natin, mapa high mute, mapa low mute, mapa anong mute pa yan dyan, as in zero na po yan mga kaibon, as in zero capital na po yan mga kaibon. Yan lang po yung masasabi ko mga kaibon. Yan lang po masasabi natin, kasi baka sabihin na naman na apektado. Hindi po tayo apektado dyan. Ang concern po natin dyan is para sa nakakarami mga kaibon, para sa mga papasok sa pag-iibon, sa luma na sa pag-iibon, veterano na, kasabayan sa pag-iibon, at gustong mag-ibon, di ba? Ang sa atin lang po dyan, respeto sa mga taong yun, respeto. Tayo, nagtutulungan tayo, dapat hindi nagtutulungan pataas pala. Dapat nagtutulungan tayo pataas, hindi tayo nagtutulungan pa baba ng presyo ng ibon. Kasi at the end of the day, tayo pa rin ng lugi. Totoo lang mga kaibon. At ang napansin din namin dyan is sa mga grupong ganyan, ay nako, daming ano po dyan, hindi natawag talaga na anay sa industriya ng pag-iibon. May mga tao talagang ganun yung mindset. Hindi ko nga maintindihan, hindi nga namin maintindihan kung bakit may mga ganun. Kasi merong nagpa-DNA sa kaibigan natin, kasi alam nyo naman may kaibigan tayo na nagdi-DNA talaga. Ang tao nagpa-DNA doon. Nung nagpa-DNA, sabi niya, pag nakapagpabuga kami ng aqua, ibabagsak ka namin ang presyo ng aqua. Parang may mga tao pala talagang ganun mga kaibon. Akala ko walang ganun Parang benefit of the doubt kasi tayo parate na mga tao mababait, mga tao nakakaintindi. Pero pala may mga tao pala talaga na ganun mga kaibon. Hindi pa nga nakapagpabuga ng ibon, ang utak nila may grupong ganun na babagsak na talaga nila industriya ng pag-iibon kagad. Ganun na talaga yung mindset. Parang sabi ko, ba't pa sila nag-iibon? Ba't pa kayo nag-alaga ng ibon kung ganun lang din pala yung gagawin nyo mga kaibon? Kasi kawawa po. Kawawa po yung mga nasusunod. Tapos kawawa din po yung mga namuhunan pa nung una. Kasi last 2 years ago, grabe yung mamahal pa ng ibon. Mga iba doon nakabawi na rin, pero mga iba doon halos hindi pa rin nakabawi. Pero ganoon talaga hobby, at the same time kung haluan yung negosyo, nasa inyo na po yan mga kaibon. Pero yung sa pag-iibon, yung respeto po,
minsan nawawala na rin po talaga. Respeto sa isa't isa, nawawala na rin po. Kasi ngayon, marami ng grupo, di ba? Nag-aaway, hilahan na. Kaya mahirap mag-iibon minsan. Mahirap maging mag-iibon. Mga kaibon. Kaya kung tatanungin po tayo kung ang vlogger nga ba yung dahilan sa pagbagsak ng industriya ng ibon, ang sagot po doon, partly meron sila pero hindi talaga sila, mga kaibon. Kasi isa pa sa napatunayan ko is nanood ako ng vlog lately, 7 days ago na nakapost ang vlog na yon, bagong presyo sa Bukawi. Alam nyo po mga kaibon, yung Lutino Opaline doon 4,000 pesos pa ang bentahan nila. Pero sa mga group chat na bawal no price, ay nako po, ayoko na lang sabihin yung presyo, pero grabe mga tao doon, sobra mga kaibon. Kaya bago tayo maghusga kung sino pa talaga yung salarin, kung sino ba talaga yung nagpababa ng presyo ng ibon, magturo, aralin muna natin kung ano talaga ang sistema, kung ano talaga yung sitwasyon, kung ano talaga yung nangyayari sa mundo ng pag-iibon. Kasi minsan ituturo na natin yung mga taong to, yung mga grupong to, pero hindi natin alam pala na may mas dapat pala tayong ituro. Na may mas dapat pala tayong sisihin kung bakit bumagsak ang presyo ng industriya ng pag-iibon. Okay mga kaibon, yan lang po yung take natin, opinion po natin to. At kung may opinion kayo, sulat nyo rin sa comment section, respetuhin natin yan. Magbibigay din tayo ng komento. Respetuhan lang po tayo mga kaibon. Yan lang po. Sana kahit papano mga kaibon, sa munting vlog natin to, na linawan po kayo at sana nag-enjoy po kayo. See you next time po mga kaibon. God bless sa buong pamilya nyo, sa mga minamahal nyo sa buhay. Ingat po. God bless po sa inyong lahat. Ibon at iba pa po. Bye bye mga kaibon.